Na-miss nyo bang mamasyal? Don't worry, dahil ipapasyal ko kayo sa Tabuelan, Cebu. What is up everybody, this is Joe and welcome back to my YouTube channel. And we just arrived here in Tabuelan, Cebu at dahil maaga tayong nakarating, umpisa na nating mamasyal. Tara! Mahigit 2 oras na biyahe mula Consolacion kung saan makakasakay kayo ng bus papuntang Hilagang Bahagi bago makarating sa Tabuelan, Cebu. Ang Tabuelan ay dating barangay ng Tuburan at naging ganap itong Municipality of Tabuelan on September 23, 1953. Ang Tabuelan ay nasa remote area ng probinsya at isa sa pinakabatang munisipalidad ng Cebu. This town has a lot to offer based on ecotourism standard. Dahil malapit sa dagat at malawak ang mga bulubundukin, pangingisda, pagsasaka, at pag-aalaga ng mga hayop ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao dito. Kapag summer vacation ang usapan, dagat ang unang nasa listahan. Hindi kayo bibigoyin ng Tabuelan pagdating sa mga beaches. Andyan ang Maravilla Public Beach, at ang beach na hindi pa nadidiskubrihan ng iba, ang Talisayan Beach. Tinatawag na Talisayan Beach ang beach na ito dahil sa dami ng puno ng talisay tree na makikita dito. Hindi lang beach ang pwede nyong pasyalan dito sa Tabuelan dahil may mga spring din na pwede nyong bisitahin kagaya ng Gumang Spring. Ang Gumang Spring ay isa sa likas na atraksyon ng turista sa bayan ng Tabuelan. Ang bukal ay matatagpuan sa Barangay Bungon. At kung hanap nyo naman ay adventure, a 360 panoramic view, pwede kayong pumunta sa Barangay Mabunaw. Para mapuntahan, pwede kayong sumakay ng habal-habal dahil medyo malayo-layo din. At natapos na naman ang ating pamamasyal, sana ay nag-enjoy kayo at dahil nag-enjoy din ako sa aking pamamasyal. Huwag kalimutan, be a responsible traveler.